ang ipinasabog nating kwento sa showbiz now na kahapon na ngayon po ay pinagpipistahan na ng buong bayan. Ito po ay ang tungkol sa pagkakaroon ng dalawang anak ni na Coco Martin at Julia Montes. Alam mo, isang kaibigan kong abogado ang na tumawag sa akin kahapon mm. ng hapon. Pagkatapos ng taping natin, sabi niya, you made them uh, free birds. Parang gano'n, you made them free birds. Ikaw nagbigay ng pakpak sa kanila para patuloy na lumipad ng malaya. Kumbaga, truth shall set you free, di ba sabi nga? At uh, alam ko naman na medyo siyempre magtataka, magtatanong si Coco at si Julia kung bakit at paano nating inilabas. Pero sa ating damdami naman, napaka-positibo naman ang ating paglalatag ng kwento at marami naman talaga ang nag- nagsabi na nakakatuwa, di ba? Lalo daw suswertehin si Coco Martin. Ayan, Ay, diba? talaga nga naman. Kasi talagang eto na, oh. Wala silang, wala silang sasabihin kundi mangingiti sila sa magandang balitang hatid ng SNN kahapon at nagbubuli. Mm -hmm. Kasi talagang blessing ang mga babies, di ba? Ah. Uh, at uh, sabi nga ni, naku alam mo si Juris Dr. Channel, alam mo kung saan siya nandun ngayon? Ay nasaan po Nasa, siya? Nasa Idaho Falls siya ngayon, doon naman ang kanyang uh, assignment. Wow, Kaya naman. naku pagkaginaw-ginaw, Juris, pinaiinit daw siya ng ating mga programa. Wow. Lalo na ngayon nakatutok siya sa CFM, si eh talaga naman nagiinit. Ang sabi niya, Coco at julia alam niyo naman na matagal nang sabik ang mga fans ninyo hmm. Kaya, ibigay nyo na yan bilang maagang pamasko. Ika nga, it's private but not a secret. Totoo naman, di ba? Napakaganda naman kasi talaga, di ba? At kahit kahapon, naman si Lara May Abrigo talagang... At happy, happy birthday kay Mayang! Ay, birthday ay, ngayon ni Lara May Abrigo! Happy diba? birthday ko! Ayan, oo. Na-curious po ako sa mga bagets ni na Coco at Julia. Unang-una po ang SNN na naglabas ng mga pangalan ni na Matilda at Popoy. Napakasuswerteng mga bata. Deserve po nila ang makilala ng mundo. One, sabi nga niya, makilala ng mundo. Yan. Mas matatabunan ng magagandang mga nagawa niya ang mga issues tungkol kay Coco. One bullet day may lalantad din po dyan na eh, sabi niya. Oo okay. nga, baka mabigyan nila ng lakas na loob yung ibang mga artista dyan na tagal-tagal ng panahon na alam natin nagkaanak, ayaw pa lumabas. Why not? Diba? Oh, Totoo why naman. Not? <laughs> <laughs> at sabi naman ni eh, Boy si Karagay, dapat lang naman ang mga anak ay eh, pinagmamalaki gaya ni Luis. Hindi tinatago lalo kung kasing ganda ni Pinat at mga mga anak ni Nakoko Happy, happy birthday, my young, my dear. Sabi ni Boy Zikaragay. Okay. Eto pa. Meron pa isa. Ay! Ang rampadorang reyna ng Sydney. Nasaan kaya siya ngayon? Ay, salamat, Nay. ilatag mo ng maganda, marespeto at katanggap-tanggap na magandang balita. Iba na dapat silang magpasalamat. Mm. Ah, nakakakilig naman talaga. Coco Jules. I'm a fan, sabi niya. Yes. ba? Diba? I mean. oh, mag-iingat ka jana, ha? Naku, Ray na raina ka ng Sydney. Baka mamaya, saan-saan ka na naman nakararating na ibang bansa. Diba? Sene, oh, El. Maski po ako'y nagulat sa pasabog kahapon, nakadalawa na pala sila ng anak, sabi ni Marichu Formacion Espiritu. At kung totoo, ang kwento na nagdadalang tao ngayon si Julia, abay, abay, magiging tatlo na, di ba? Mas happy. The more, the merrier. Ika nga. <laughs> uh, sabi naman ni Sean, Sebastian, tahimik lang po sila, pero well-deserved naman po nila, kaya minamahal sila ng mga tagahanga. <laughs> Mabuhay kayo, Coco at Julia. At eto ang sabi ni John. Eto, ang ganda-ganda nito. Eto, o, umpisa pa lang. Gandang-ganda na ako talaga. Congratulations, Coco and Julia. Yung ibang mga magulang, itinatago ang anak. Tapos pagka naging matagumpay, saka sila magpapakilala na anak nila yung sumikat. Mm. Pero kayo, eto, nalantad na sa publiko. Yakapin ninyo ang katotohanan. Huwag kayong matakot sa kung anumang sasabihin ng ibang tao. Responsable kayong magulang. Dahil unang-una, teka lang lumulundag, may kasunod to eh. Dahil unang-una, Pwede naman kung talaga lang na gugustuhin. Pero hindi ipina ni Julia hmm. ang mga bata. Yo, alam mo ako, yun yun talagang totoong-totoo sa kalooban ko. Di ba? Napaka-responsable nilang magulang dahil binuhay nila ang mga batang musmus na ito na walang alam alam sa mundo. Di ba, Romel? Correct. Sa kabila ng pagtatago, hindi nila ginawa yung mga bagay-bagay na masama. Yun Oo, yun. Eh. Totoo yun. Nako, marami tayong alam na kwento tungkol sa ganyan, di ba? Sabi nga, talon-talo raw ang babae kapag ka tao. Kapag pumayat, nagpatanggal. Kapag nagpatuloy, John Di ba? Yun yun. Aha, nay, nakaskup ka na naman. <laughs> gusto ko yung it's private, but not it's, it, but not, ano, gustong gusto ko yung it's private, but it's not a secret. Pak! Sabi ni Randy Balaguer oh, ng Sixteen Cent Coffee, kay Juris, kay Juris Doctor Channel yon tama. At kami naman po yung nire namin talaga ang mga personalidad na um, itinatago pa sa publiko ang kanilang kwento, ang mga senaryo. Pero may mga pagkakataon po talaga na kailangan na rin nilang sabihin ang katotohanan para ang kanilang mga tagahanga at ang publiko na naging dahilan ng kanilang tagumpay ay mabigyan naman ng regalo, di ba?